Kailan pa nagsimula yung sakit mo? Last Thursday, Thursday na. Saan ka galing? Paano nagsimula yan? nag-bike po. Nagbike ka lang. Kasama mga kaibigan mo o pamilya mo. Kaibigan mo po. Ngayon pag-uwi mo, sumama pakiramdam mo. Nagpatingin na kayo sa doktor. Opo. Ano sabi ng medisina? Binigyan lang ako ng gamot sa hilo. Dahil nahilo ka lang. Hindi tumaas ang BP mo. Wala, normal. Bumaba. BP lang, bumaba. Hindi, wala kang sakit sa puso, meron. Wala. Ngayon, anong nararamdaman mo sa sarili? Bakit ka pumunta dito sa manggagamot? Para akong maubos na kami. Para ka naupos ng kandila. Nagpagamot ka na sa ibang manggagamot. Hindi pa po. Hindi ka pa nagpapatawas. Nagpatawas na po. Ano sabi lumabas sa tawas? May natamaan daw po. Na ano daw? Engkanto. Inkanto? Itim. Sabi niya? Sige, titingnan natin. Kung totoo, swerte. Pag hindi, sasabihin ng Diyos. Ha? Sige, pigit. Kailan gagaling? Walang alam yan. Alam mo alam yan. Kahit tanong yan, walang alam yan. Kailan yan gagaling? Kailan gagaling? Kagaling. Ngayon? Sige. Bilisan mo, palasin mo. Bakit? Akala mo may alaala yan. Walang alaala yan. Akala mo nakaipit yan. Nakangat lang yan. Pag binaba ko yan at wala na siyang sakit, ay wala nang inilagay, ibig sabihin wala na. Okay na po. Talas! Nagpatawas na siya. Lumabas daw engkanto. Ewan ko kung totoo yun. Kasi gusto ko malaman, nagmula sa'yo kung ano ka nilalang. Naintindihan mo na? Sige. Linisin mo muna. Linisin mo! Paano yung kasama niya? Kaibigan niya lang? Paano mo alam kaibigan niya? Ha? Sama lang. Sumama lang sa kanya? Nakita mo? Sige. Ano ka ba? Malaki? Maliit? Kasi laki lang ng tao o maliit pa sa tao? Gano'ng kalaki? Lagpas bahay? O abot ng poste? Hindi. Ano nga? Lalagpas ng bahay o abot ng poste o hindi? Gano'n nga kalaki? Kasi laki ng posporo? Kasi laki ng kandila? Kasi laki ng pagkuhan? Kasi ng haba ng gulong? Malay ko. Gano'n ka nga kalaki? Para maintindihan ko na kung sino ka. Dahil sasabihin din ng mga anghel yun. Ano ka? Gano'n ka kalaki? Sila ko ng tao. Kasi laki ng tao. Maitim ka. Wala kang alam tawag sa'yo. Hindi ka ba elemento? Anino? Anino? Engkanto ka ba? Hindi. Kapre, hindi. Maitim ka lang. Hindi ka nagaan yung mga hayop. Di ang tawag sa'yo, anino? Aninong itim? Naiintindihan mo ko? O sige, kalas. Hindi ka maligno. At hindi ka sinabi nung nagtawas, ay ikaw daw ay engkanto. Aninong itim lang to? Sige, kalasin mo. Bakit nasalot ka ng katawan niya? Anong ginawa mo sa kanya? Tinatabihan mo siya. Siyempre, nakapasok ka dyan. Anong nilagay mo sa sakit? Dalawa lang ang tanong ko. Bakit mo siya binigyan ng sakit o bakit ka pumasok sa loob ng katawan niya? Anong nakita mo sa kanya? Ano? Tinamaan. Tinamaan ka? Anong nakatama sa'yo? Anong nakatama sa'yo? Tinamaan ka dyan? Kaya mo siya sinaktan? Pwede bang akong hihingi na lang ng kapatawaran para sa kanya para matapos kami? Gabi na eh. Ha? Sige. Pwedeng pag umalis ka rito sa katawan niya, bumalik ka ulit doon. Ha? Sige, kalasin mo muna lahat yan. Ubusin mo lahat. Sige, parang wala tayong sakitan. Madali lang ako kausap. Pag para ano gusto mo. Pag tinurture kita dyan, kahit magkabalingkong pa yung katawan niya, di naman mapipinsala yan. Kahit yung tugtog niya pa ulo niya dyan, ikaw rin na nasasaktan. Ewan ko lang sa mga kasamahan niya. Baka maawa sa tao, pero ako, di ako maawa kasi hindi naman nila tayo nagkikita, tayong dalawa lang nagkikita, tayo lang nagkakaintindihan. Naintindihan mo na? Okay, kalas. Ilang liwanag sa paligid mo? Nababasa ng utak niyo. Lahat ng mga nilalang na anino ay marunong magbasa sa kanilang mental telepathy. Ilang liwanag sa paligid mo? May nakita ka liwanag? Wala. Wala? Sige, kalasin mo. Sige. Bilisan mo ha.
Anong nilagay mo dyan? Sakit para sa kanya. Pampano yun? Pampano? Wala. Sinaktan kanya, tinamaan kanya, imposibleng hindi siya manghingi ng katawan. Anong nilagay mong mahika? Pampano ba yan? Pampahina, pampakarma, o pampawala ng tulog, malay ko. Anong tawag sa inyo? Pampano yun? Hina. Pampahina ng katawan niya? Saan mo siya nilagay ang katawan pampahina? Sa laman loob niya o sa ugat niya o sa physical niya katawan? Sa labas? Saan? Sa dibdib. Sa dibdib. Ano ginawa mo sa dibdib niya? Pinukpok mo ba yan? Ano? Tanggalin mo yun sa dibdib lahat. Tapon mo. Pati doon sa mga kamay niya. Ha? Bilisan mo. Pasintabi po Panginoong Hesus sa mga Nazareno. Muli po kung tatawag sa inyo. Pwede ko ba po mahiram-sirapain sa inyo saglit lang? Para bitbitin itong aninong ito at ibalik sa dating kung saan man ito nakaposisyon. Sige. Ubusin mo ha. Naintindihan mo ako? Sige. Palalayain kita. Naintindihan mo? Sinagot mo naman yung tanong ko eh. Alam ko naman hindi ka na babalik. Babalik ka ba sa kanya? Hindi na. Hindi na. Sige. Paano ka nakapasok dyan yung may suot dyan, Rosario? Walang bisa? Ha? Paano ka nakapasok ng katawan niya na may Rosario yung suot yan? Paano ka nakasuot? Paano ka nakapasok pala? Ngayon lang. Ha? Ngayon lang siya. Ngayon niya lang sinuot. Okay. Bakit yung wala yan, nakapasok ka? Hindi ka ba nainitan sa katawan niya kahit may rosaryo? Hindi. Tinatanong kita, hindi. O sige, kalasin mo. Baka wala naman dasal yung rosaryo. Sige, bilisan mo, kalasin mo. Yan lang ba nilagay mo sakit sa dibdib niya lang? Wala na. Sa mga pa, wala. Lahat linisin mo. Bilisan mo! Makakabay, tanong ko kasi rito eh. Mga elemento kasi hindi basta-basta magpapaamin kung hindi makakaramdam sila ng takot. Magsisinungaling pa yan o magsisinungaling. Sige. Ano nilagay mo sa tuhod niya? Naramdaman kita na mabigat ang katawan niya. Hinawakan ko kasi ang kamay niya. Alam ko na mayroong sa loob ng katawan niya. Pero hindi lang ako nagpapahalata sa'yo. Hindi ko lang alam kung naramdaman mo ko basta-basta. Kasi hindi ako tumatawag kanina sa aking ama. Kaya sinubukan ko lang, damain ka. At tinago ng Panginoon Kristo ang kakayahan ko at upang hindi mo ako madite kasi tatakbo ka. Sa'yo ang gabi ngayon. Pero naisahan lang kita. Sige. Kalas. Ano pa nilagay mo sa tuhod niya? Dasal din. Wala na. Anong nilagay mo sa tuhod niya? Dasal din. Ha? Sigurado? Wala na. Unang humingi ng kapatawaran sa kanya, naiintindihan mo? Hindi ka naman niya nakikita eh. Babalik na daw yung braso mo at magiging magaling na yan. Naiintindihan mo na? Rafael, kunin na siya at tanggalin na sa loob ng katawan. Mabilisan. Pasintabi Panginoong Hesus sa mga Nazareno at bumalik ka na rin sa langit pagkatapos nito. Maraming salamat at kaya na namin ito. Wala na. Sagutin mo ako, wala na. Sige. Umiwalay ka na sa katawan niya. Layas. Lalayas ka o tusukin ko puso mo. Lalayas ka. O, layas na. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu at masamang elemento, lumayas ka sa loob ng katawan ng taong yan. Patahimikin yan sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, gising. Ano pangalan mo? Pangalan mo, ano? Francis po. Ano middle name mo? Largosa. Ano apelido mo? Lopez. Ilan taon ka na? 37. 37. Babae ka, lalaki? Babae. Babae ka. Kilala mo si Kristo. Opo. May pag-ibig ka sa Kanya. Opo. Bilang Diyos natin. Salamat. Saan ka nakarating? Kinakausap kita, tinutulugan mo ako. Saan ka nagpunta? May pinunta ka ba? Wala ka ba nakitang madilim, etc.? Madilim.
Anong ginagawa mo sa madilim? Wala na. Sabi mo in Jesus name. Jesus name. Lakasan mo. Jesus name. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Pagpagmumpa mo lahat. Sige, tignan mo yung katawan mo kung masakit pa. Pakiramdaman mo. Tumalong ka at maglakad ka. Doon, pumunta ka ron. Bitawan mo na yung hawak mo. Kaya mo na yung tek. Sige, tumalong ka. Talod. Ano? Ano pakiramdam? Wala na sakit. Sakit ka pa, wala na. Wala na po. Sigurado? Salamat sa Diyos.